So yun na nga, gagawa tayo ng basic pattern ng pantalon at ituturo ko kung paano ang pagkuha ng measurement para sa pantalon. Ayan, so magandang araw sa inyo lahat. Andito na naman ay yung nag-iisang reyna ng Encantadia, si Madam Loz. And for today's vlog ay gagawa tayo ng basic pant pattern. Okay? At ituturo ko rin kung paano ang pagkuha ng sukat para sa pantalon. I think marami sa inyo yung mga nahihirapan pa sa paggawa ng pattern para sa pantalon. But this time, I will gonna teach you on how to easily draft the basic pant pattern. And meron din kayong mga pang-records, okay? Kasi para tayo nag-aaral, lesson by lesson yung gagawin nating mga videos. Now, if you are new to my channel, don't forget to like, share, and subscribe, and i-click ang bell notification para lagi kang updated sa aking mga bagong videos. Okay, so, umpisahan natin yan after this intro. Okay, so sa ating paggawa ng basic pant pattern, ang mga kakailangan natin gamit, number 1, French carve. Number 2, carved ruler. Ito yung ginagamit sa paggawa ng hip. And then meron din tayong gagamitin na L-square, like this. And syempre, hindi tayo mawawala ng medida. And marker. So first of all, maglalagay muna tayo dito ng pinaka border lines dito. At least 2 inches apart pwede na border line dito. Kuha tayo ng, lalagay tayo ng vertical lines here. Okay, so after natin mailagay border line tsaka isang vertical line dito, ilalagay na natin yung mga level. So, ito yung magiging waist level natin, okay? Waist level. Ayan. After nating mailagay yan, kukunin na natin yung hip level. So, kukunin natin ang hip level from the waist level. Magda-down tayo ng at least 6 inches. Mula dito sa waistline. Okay? So, magpo-point tayo dito ng 6 inches. Tapos, bubuhitan natin yan. Okay? So, bale, ito yung ating hip level, di ba? Hip level. Ayan. Bakit 6 inches? Dapat 7 yan eh. Kasi 6 inches lang ang nilagay ko. Kasi ang ating waist, magkakaroon tayo dito ng waistband na 1.5. Kaya huwag kayong magkakamali. Baka ilagay ninyo dito is 7 inches. Masyado nang bababa yung kanyang hip level. Magiging parang below the butt na siya. O kunin na natin yung crotch depth. Ang crotch depth natin para dito is 8.5. So, ang crotch depth ay magmumula dito sa waistline. Okay?
So ang 8.5 ilalagay na natin dito. Ipo-point tayo ng 8.5 para sa crotch level or sa crotch depth. So lalagyan natin ng another. So lagyan natin ng label crotch depth. Now, mula dito sa crotch depth, ilolocate natin yung thigh level na kung saan ilalagay natin yung thigh circumference. Magda-down tayo ng 3 inches mula sa crotch depth. Okay? Maglolocate tayo dito, magmamark tayo ng 3 inches. Ayan. Okay. So, ito na yung thigh level. Okay. So, kukunin na natin naman yung waist to knee. Level ng knee magmumula sa waist. So, ang nakuha natin is 20 inches. So, mula sa waistline, mamark tayo ng 20 inches. Mark a straight line. So, this will be our knee level. Dito natin ilalagay ang ating knee circumference. Okay? Kunin na natin yung hull length. Ang hull length natin or yung pant length is 38 inches. So, ang 38 inches, kukuhanin natin from the waistline up to the desired length. Pero, magbabawas tayo ng 1.5 kasi para dun sa para dito sa waistband. Kasi ang waistband, ang lapad niya is 1.5. So, magle-less tayo ng 1.5 sa 38 inches na haba ng pantalon or sa length ng pant. Okay? So, as you can see, nag-less tayo ng 1.5 dito para dun sa waistband. So, we mark this up to the desired length, which is 38 inches. After we mark that, we will draw a straight line like this. So this is the hull length. Hull length. Dito natin ilalagay yung ankle circumference or yung bottom, yung laylayan ng pantalon. Okay? So nailagay na natin lahat ng mga level ng pantalon. So, ngayon, i-apply natin yung mga measurements sa bawat corresponding level. Okay, so mag-i-start tayo sa hip level. Kukunin natin yung hip circumference, which is 37 divided by 4 is 9.5. Plus, mag-a-add tayo ng half inch para sa easing allowance. Okay? So, magiging 10. So, imamark natin dito ang 10. Tapos, magmamark din tayo ng 10 dito sa may crotch depth or sa may crotch level. At dito rin, imamark din natin yung 10 inches. Yung sukat, tandaan ninyo, yung sukat na nagawa natin dito, na nakuha natin, pag namark natin siya, kokopyahin siya dito sa crotch depth at kokopyahin din dito sa waist level. So, para magkaroon tayo ng straight line, guguhitan natin ng straight line like this. After nating mailagay yung straight line, so kukunin naman natin yung waist circumference natin, i-divide sa 4, pero ang pagsukat natin mula dito, papunta dito, hanggang dito. So yung 30 inches, i-divide sa 4, equals 7.5, at mag-a-add tayo ng 0.25 inches para sa easing allowance. So, yung 0.25 na yun, 1/4 chon. Okay? So, ang nakuha natin is 7.5 plus 1/4, magiging 7 3/4. So, imamark natin dito. Okay? So, ngayon naman, kung maglalagay ka ng pleats sa harap or ng dart, magdadagdag ka dito ng another 1 inch. Ngayon, kung wala naman, plain lang siya, as in, yun na yun. Ito, gamit yung curved ruler, lagyan natin ang curve dito, papunta dito sa point ng hip level. Okay?
Kailangan kasi dito smooth yung pagka-carve. Okay. So after nating malagyan ng figure yung ating hip, ilalagay naman natin yung para sa curve ng crotch. So para makuha natin yon, 'di ba dinivide natin yung hip? Dinivide natin ang hip circumference sa 4, ang nakuha natin is 9.5. So ang 9.5 ito yun eh. Ang 9.5 na yun, yun ang i-divide mo sa 4 ulit para makuha yung distance dito para gawin siyang curve para sa crotch. So ang 9.5, i-divide natin sa 4, magiging 2.31. So ilalagay mo siya dito. So magka-carve ka na ngayon. So ika-carve mo na siya ito para makuha yung crotch carve niya dito. Ito. Okay. So the next step niyan, after nating makuha yung crotch carve niya para dito, kukunin natin ang grain line niya sa gitna. 'Di ba may grain line sa gitna ang pantalon dito? So para makuha 'yon, i-divide natin ito, yung distance na to, like this, dito sa may crotch level. Ayan, susukatin mo siya. So ang nakuha kong sukat is 12 and a half or 12.5. Ngayon, kukunin ko yung kalahati niyan. So, magiging 6 and 1/4 or 6.25. So, dito siya papatak. Okay? Ang nakuha natin yung kalahati is 6.25 eh. So, kukopyahin mo lang yan dito. Yan, sa lahat ng mga level na yan. So, kukopyahin natin yan dito. 6.25. Hanggang dito sa pinakalaylayan o dito sa pinakahaba o full length ng pantalon. So, lalagyan natin ng straight line ito paakyat hanggang doon sa waist level or waistline. Okay, so eto siya, nakapaglagay na tayo ng grain line. So ang grain line na yan din ang magsisilbing location kung saan mo ilalagay yung dart dito, di ba? Kung may dart, ito kasi wala namang dart, sabi ko nga sa inyo, hindi ko naman siya ilalagyan ng dart kasi hindi naman tayo nagdagdag ng para sa dart dito ng 1 inch, hindi ba? So, hanggang dito lang. So, walang dart yan. Kaya lang natin siya nilagyan ng grain line para malocate natin yung ilalagay natin measurement para sa thigh circumference, yung knee circumference, at saka yung ankle circumference. Yung tatlo na yan ang lalagyan natin ng measurement kapag nalagay na kasi yung pinaka grain line sa gitna ng pantalon. Okay. Kasi start to the thigh circumference. Ang thigh circumference natin para dito is 10. So, i-divide or igigitna mo lang yun. I-divide mo sa 2 ang thigh circumference, which is 11, and then igigitna mo siya dito sa mismong grain line. So, ano yung kalahati ba o ano yung gitna ng 11? Di ba 5.5? So, dito mag-locate yung 5.5 para malagyan ng measurement para sa thigh circumference. So, ayun na siya. So, igigitna mo lang. Ang tayo, sa knee circumference natin, meron tayong 17 inches. So, i-divide natin sa 2. Ang 17 magiging 8.5 or 8.5, igigitna natin dito ang 8.5 or 8.5. Okay. So, ayan. Magkaroon na tayo ng point dyan, point dito para sa knee. So, dito naman tayo sa laylayan or which is yung ankle circumference. Ito yung pinaka-bottom. Ito yung gustong-gusto ng mga bata ngayon. Minsan nagpapabaston. So, gagawin ko siyang 14 inches. So, i-divide ko yung 14 inches into 2. Magiging 7 inches. So, igigitna mo na naman dito yung 7 inches. So, ayan. After na nating mailagay yung mga corresponding measurements para sa natitirang tatlong level na yan, guguhitan mo na yan. I-connect mo na yung bawat point na ginawa natin. Like that. I-connect siya dito. So, depende sa inyo kung paano mo siya. Lagyan tayo ng straight line dito. Then, straight line from there.
Okay, so connected. So ito naman ang ating, lagyan mo lang ng smooth curve line here. Ito na siya. Oh, ayan. So ito na yung ating front pattern. So gugupitin natin yan. Mag-a-add lang tayo ng half inch sewing allowance dito sa taas, dito sa side. Maliban lang dito, kasi dito mag-a-add pala tayo dito ng 2 inches para sa hemming. Yung hemming allowance, and then guguhitan natin siya. Huwag niyo siyang ipa-parallel dito. Kailangan naka-angle siya ng konti para pagka hinemming siya, hindi siya mahirap i-hemming kasi meron siyang pasipa. Lalagyan ng sewing allowance lang yan, half inch, lahat ng gilid na yan. Okay, ilalagay na natin. So, ayan, meron tayong front pattern. Ngayon, ilolocate natin yung para sa pocket. So, yung pocket natin, ilalagay natin from this inner line, mag-adjust tayo ng 2 inches. Ang alaman siya. So, magdadaan tayo ng 6 inches from this line. So, more on, dito siya papatak. Sakto, dito sa ano niya. So, ilalagay lang natin siya dito. Ayan lang para sa pocket. Ito yung pocket. Ayan. Ilalagyan din ng sewing allowance yung dito. Ayan. Ayan. So, para sa back, ito rin. Ito rin ang kukunin nating pinaka-guideline, yung front pattern, para magawa yung back pattern. So, ipipin natin siya para hindi siya gumalaw. In place. Okay. So, para sa ating back pattern, i-extend natin ito. Yung crotch level dito para sa back. Mag-extend tayo dito. And then, kukunin na natin yung 2 inches dito, but be sure na magda-down tayo ng half inch. Half inch or 1/4 pwede rin. Okay, so magda-down tayo ng half inch mula dito para kunin natin yung 2 inches na distance from here. Okay? Yung portion na to, kukunin mo yung kalahati niya, lalagyan mo ng center, like this. Ayun. So, dito ang kalahati niya. Ayan. So, dito yung gitna nito. Kaya, kinuha natin yung gitna nito eh. Para ma-locate natin yung extension natin dito, which is a copy of this measurement. From there. Parehas lang yan. So, standard lang yan. Basta kukopyan mo lang siya dito. Okay? So, para makuha natin yung curve para sa back, papunta doon. So, magsusukat tayo mula dito sa corner na to ng 2 inches. So, ilalagay natin ang 2 inches from here, corner. Ayan. Para magkaroon tayo ng curve papunta dito. So, ika-curve natin yan. Alisin muna natin ito, nakakasagabaw. Ayan. Ayan. So, dito. Magkakaroon tayo na curve like this papunta dito up to here. Ito. Ayan. Ayun. So, ito na siya. Kailangan smooth ang pagka-curve dito. Okay. Tandaan ninyo, ito 2 inches apart, pero magda-down ka ng half inch. Hindi siya naka-level dito. Hindi siya dapat naka-level dito. Kailangan magda-down ka dito. So, tapos maglalagay tayo ng 2 inches dito para makuha yung curve. Papunta dito sa likod. Ayan. Which is naka-level siya dito sa gitna nito. Now,
Lagyan mo ng imaginary line ito, yung guhit na yan, kunyari, itatrace mo siya dito. Ayan, like this. Ayan, dito. Kukunin naman natin yung distance, kung ilan yung naging distance niya dito, ang measurement na pumasok siya, siyang ilalabas mo dito, like this. Eh, kasi ito yung level niya, ito yung waist level, di ba? So, magkakaroon ka ng imaginary line dito. Like this. Kunyari, ito yung imaginary line natin dito sa waist level. So, maglalagay ka muna ng imaginary line dito para sa waist level dito sa front. And then, kung ilan yung distance niya dito na pumasok siya, siyang ilalabas mo dito. Kailangan lumabas ka dito ng ito, susukatin natin. Halimbawa, ito. 1.5. 1.5 ang pagpasok niya dito, ang guhit na to, pumasok siya dito. So, ilalabas mo ngayon dito yung 1.5. So, maglalabas ka ng 1.5 dito. Pag pumasok siya ng 2 inches dito, mag-out ka ng 2 inches dito. Diba? Sabi ko nga, kung ilan yung pumasok niya dito, kung ilan yung distance na pagpasok niya dito, siyang ilalabas mo dito. Okay? So, 1.5. 1.5 din ang ginawa natin dito. Now, dito sa 1.5 na point na yan, maglalagay tayo ng para sa dart sa likod. Kasi yung likod, kahit sa palalaki, may dart yan sa likod eh. Sa likod lang. Minsan sa harap, nilalagyan din. Pero ito yung example ko na to, hindi ko nilagyan sa harap. Sa back ko lang ilalagay. So, yung para sa dart, mula dito sa nakuha nating point na to, maglalagay na tayo ng 1 inch allowance para sa dart. Okay, so 1 inch yan. O, eto. 1 inch yung nilagay natin. Now, i-coconnect naman natin ngayon ito dito. Ayan. So, dito tayo ngayon magko-connect. There. O, diba? Connect na natin. So, ngayon, madali na lang. Kasi, umpisa natin dito sa level ng tie, magkakaroon tayo ng half inch, half inch, di ba? So, dito maglalagay ka rin ng half inch, hanggang dito sa ilalim, half inch, tapos dito, half inch din, dito, another half inch, hanggang dito lang, kasi dito, magkoconnect tayo dun eh. Okay, so half inch dito, maglalagay tayo ng half inch allowance. So yan ang i-connect natin. Okay, so lalagay natin yung half inch for every point. I-connect natin lahat ng mga okay. So dito i-trace lang natin siya dito yan. That's it. So half inch. Tapos dito half inch. Tapos itong gagamitin natin, ito, yan, kukunak natin siya dito yan, ayan o, ayun, so, nakunak na natin, tapos dito, ito rin ang gagamitin natin, pa-carve siya dito, ayan, so, ito yung kukunak natin siya. Yan. Okay. So, gawa na yung ating back. Pwede na natin tanggalin yung front. Okay. So, ayan na siya, oh. So, ito na yung back natin na kinuha natin mismo sa mismong sa front itself. Ito. Ito yung ginawa nating guideline para magawa yung back. So, ito na yung para sa back natin. Back. Yung dart, hatiin mo lang to sa gitna para malocate mo yung dart para sa likod. So, ganito yon. So, dito natin ilolocate yung dart. Siyempre, guhitan muna natin yung straight line. Kasi magpa-parallel yung dart niya dito mismo. Hindi siya diretsong ganyan. Dito siya magpa-parallel. Like this, oh. Para makuha mo yun, ito siya. Kukunin mo lang yung distance niya dito. 4¾, then 4¾ dito. Then, maglalagay ka ng guhit. Like this.
Tapos, ilolocate mo yung dart, which is, ang dart natin usually dito, is 3.5, and then, magkakaroon ka ng dart niya. Okay. Okay. So, ito na yung dart natin para sa back. Let me check. So, ang ating ang paggawa ko ng bulsa, ito trace ko lang. Ito, mag-adjust ako dito sa pinaka-grain line ng 1/2 inches. And then, ito trace ko lang siya. Ito, pati dito sa side. Yan. Hanggang dito, sa may tie level. Lagyan mo lang siya ng straight line para dito tsaka dito. Ayan. So, ito na yung packet natin. Packet. So, ang packet natin, dapat dalawa yan. So, ito, tin-raise ko dalawa. So, pag ginupit ko yan, 2-piece na yan. 2-piece. So, gugupitin natin siya dito. Ayan. Sa packet, 2-piece. So, yung isang piraso, kukunin mo lang siya. Ayan, ilalapat mo lang siya dito sa kanyang side. Ayan. Tapos, gugupitin natin ang mismong front pattern sabay na dito sa bulsa. Ayan. Ayan. Ito, gugupitin natin itong dito ha, dito sa may ginawa natin. Ayan. So, ililess natin yon. So, ang magiging kalalabasan yan, ang packet natin, ito. So, ganyan ang magiging kalalabasan. Dito yan, ayan. So, may packet na siya. Diba? So, ayan. Ayan. So, I hope you understand our lesson for today. Okay?